Yun, no? Basta. Okay, so hindi ko alam kung anong nangyari pero nagkasabay-sabay yung delivery natin. So puro keycaps to. Pinakita yan, tatlo. Hindi naman saktong sabay-sabay. Parang nauna yata itong... Basta may naunang isa. Then itong dalawa. So unbox na natin. Buksan na natin habang tulog yung contractor. Kada may dumating, nagsasabi na, keyword na naman yan. Keyword na naman yan. So, hindi to keyboard. Keycaps lang to eh. Okay. Yan. So, ito yung nire-ready natin para sa... Isa dito is para talaga sa ano, sa lang to. Kasi yun yung madalas na nire-request. So, open na natin. Yan. Tsaka, ito, maganda na nakita ko eh. Parang ito yung budget meal nung ano eh. Yun, sakto. Ito nga yun. Ito, pakita ko sa inyo. Ito yung parang budget meal. Kasi parang nasa 1.2 lang yata or 1.3. Nitong... Ito kasi yung lagi napapansin. Kasi ito yung nasa desk ko. Ayan o. Ito yung cement gray ng ng KBD fans or PBT fans. Parang ganun. Ayan o. So, check natin yan. Ayan o. Halos parehas, di ba? Ayan o. Oh, ayan o. Parang yun yung budget. Check natin. Lagay natin siguro sa isang keyboard natin. Pero tabi muna natin yan. So, yung isang rason kaya natin kinuha to. And then, syempre, tabi natin. Hanapan ko kung saan ko lalagay. Oops. Yung title niyan, wait. Ay, title. yung pangalan niyan. Teka, check natin. Para hindi na ako maghanap mamaya. Nasaan na yun? Wait. Ito. Sa switch keys ko nabili. Ayun o. Sa switch keys natin nabili. 1399 pala. 1399. Pero sa sale, nakuha yata ng sale. Ayan. So, 137 keys. Gradient Gray Fog keycaps. Yan yun. So, okay. So, anyway. Yan yung una nating keycaps. And then, yung pangalawa. Open lang natin ito. Grabe naman yung ano nito. Packaging nitong isa. Meron pa. Matindi. Meron pa uli. Seryoso ba to? 1, 2, 3, 4, 5. Dami naman itong ano. Okay, so yun na. Well, okay naman yung goods yun, pero... Okay, sige. Grabe ano. Kaya palang kapal. Ito yung, hindi ko sure kaya bubuksan natin. Yan. Ito lang, ganito lang siya kanipis. Okay, wait. Oops. Meron pa naman pala siyang kasama. Okay. So, hindi ko matandaan kung ano to, pero malalaman natin ngayon. Ano to? Oops. Ano to? Accessories Amartyr. Okay, so sa Amartyr yan, ito yan. Wait. Amartyr. Nawala. Ito yata yung nauna. Okay. So, okay. So, ito yung nauna. Ito yung binili natin, which malamang ito yung single slot na vertical slant. Magkano kasi tayo? Magkakaroon tayo ng konting renovation dito sa opisina natin, sa office natin. Ayan, ito yung power. So, nabili natin itong isa. Yung keycaps naman talaga to is 866. So, pakita ko. Lumikit sa ating kable. Okay, so ito yung laptop stand. Pakita ko na rin. Total, nandito na kayo. Check nyo na rin. Check na rin natin kung may damage or wala, di ba? Okay. So, may kasamang screw. So vertical stand kasi. Tinabay ko lang, sorry.
Okay. So, yan. So, ikakabit nyo lang. Yun lang naman yun. Nothing fancy about sa laptop stand na to. Dapat kunin ko yung pang dalawa, pero isip ko isa na lang naman. Sige, set natin para makita nyo rin. Pampatagal ng video. Sige, hindi pakita nila. Ilan ba to? 4? 4 lang naman to eh. Laptop stand. Simpleng laptop stand para ma-adjust mo. Oops. Uy. Skip nyo na lang. Binubuo ko eh. Para di ko na Oops. Nakakatamad din magkabit nito. Hindi, maganda sa kanya kasi na-adjust mo. Ayan. So, kung ano man laptop mo, pwede dito. Nasaan na yung isa? Ayan. So, parang naka-vertical stand lang kasi yung isa natin laptop nandun sa may taas. Yung nasa dulo, kung napapansin nyo. Okay. Ito lang hipitan niya pala. Tapos ito. Oops. Not masyadong higpitan. Yan. Tapos ito yung isa. Oops. Ito lang sakto pa nagagalaw. May na pa sobra. Para rekta Uy, may sobra isa. Para rekta tapon na tayo. Para hindi tayo napupul. Ang dami na nating box. Ang dami na nating box ng kung ano-ano. Wait. Nagpatagal pa tong ano na to eh. Meron pa yung isang klase nito, yung parang, yun nga yung sinasabi ko, yung dual. Pero, gusto ko iwalay na lang. Tsaka tinesting ko muna to kung okay. Pag may mukhang okay, bibili na lang ulit para doon sa MacBook. Kasi yung gamit nating, yung main laptop natin for gaming, for is yung ROG. Hindi ko pa naman balak magpalit kasi medyo medyo overpower siya nung nabili ko. Last year or last 2 years yata. 10th gen, pwede pa rin naman, i7 10th gen, na 64 gig yung RAM. So, tapos, naka 2070 yun, alam ko. 2070 yun, tama. Anyway, so ito na nga yung laptop stand. Yan, iipit lang naman dyan. Iipitin mo ganyan. Pwede ko maglagay ng cellphone dito. So, magagamit natin to. Tapos, extra. Ito, tatabi na natin to. Parang hindi na tayo isipin mo, may manual pa to. Seryoso ba? May manual pa nga, oh. Okay. So, tatabi natin to. Kasi, diba? Magagamit natin yun sa future. Pero ito, gagamitin natin pang laptop. At saka pang patungan ng cellphone. So, goods na rin siya. Ito, tapon na yan. Wala na yan. Tapon, oops. Ano to? Oops. Okay. So, extra keycaps. Ano ba itong nabili ko? Okay. Yung command key. Command key for Mac to, no? Yan. Okay. So, ganyan na yung itsura niyan malamang. Ayan, okay naman siya. PBT yata to. Hindi ko sure. Pero, yan yung extra na keycaps. So, ayan, accessories. Tanggalin natin to dahil tatabiran natin yung box para hindi nakakalat yung keycaps natin kung saan. Okay. Yun. Ito matagal ko na tong balak ibilin. Every time na nilalagay ko siya sa cart, tinatanggal ko. Kasi parang pangit. Parang pangit, pero okay naman. Alam mo yun? Yun naman pabalik-balik siya sa cart ko. Sabi ko, sige, bibiling ko na. Ilang beses naman siya bumalik-balik. Kaya siguro, mento binabili na natin siya. Ano to? Sticker.
Ano to? Sticker lang yata. Oh, sticker. Ayun na, pwede mo lagay. Pero walang paglalagyan yan eh. Okay na yun. Hindi, tatabi lang natin to para cute. So, going back, balik tayo dito sa keycaps na sinasabi ko. Yung sinasabi ko, parang pangit siya, pero okay naman. Pangit siya, okay naman. Hanggang sa, eto na nga, nandito na. Nagsabay-sabay lahat ng keycaps na pinagbibili natin. Layo mabalik. Layo magbalik. Ayan. So, pakita na ko na sa inyo. Yan. Tanggalin natin ito. Uy! Nakaano lang. Lalalalalalala. Uwalan tayo ng isa kasi matatanggal. Yan. So, ayun. Okay naman. Okay naman siya. Kasi pag sa picture, parang pangit. Pero ang bala ko ilalagay ko to sa RK. RK is na 75 or 85 yata. Or, basta sa RK ilalagay natin to sa RK. Siguro, build natin one of these days. Ilalagay natin, makikita nyo rin naman yun. Kasi papalitan ko rin ng ano yun, ng tawag dito, ng switch. Okay, so yan yung pangalawa nating keycaps. And then yung pangatlo, hindi ko ito na yung ilalagay natin sa langto, sakto. Hindi ko palang mabubuo ngayon yun dahil hindi pa dumating yung blue switch natin. Kasi ang plano ko doon sa langto, maging maingay na keyboard. Di naman, alam mo, maingay na maingay, pero blue switch yung kakabit natin doon. Or yung clicky na switch. Naghahanap ako ng, kasi dapat yung parang gano'n. Hindi siya tawag dito, aesthetic. So, blinu ko yung blue yung lang to natin, 'di ba? Tapos yung ito nga, ayan, buksan natin. Blue yung keycaps na makikita niyo ngayon. Boom. Ay, ang ganda. Oh, ang ganda. Ang ganda nga. Ganda. Uy, ang ganda. Magkano to? Wait. Ayan, 'di ba? So, kaya ang sinasabi ko sa inyo, blue. Ang ganda ng ano nila, pati yung packaging nila in fairness nasaan na yun? Ito, sa Metaminor ko nabili. Metaminor, yan. So, 869 lang. So, total 763. 783, sorry. Ayan, so ito yun. Kung check nyo. Oops. View, blah. Ayan o. So, may iba-ibang kulay pa yan. Yan. Ito yung nabili natin. Actually, maganda siya. For its price. Pero, syempre, makakabili ka na ng dun sa presyong 800 makakabili ka na ng keyboard. Pero, anyway, upgrade natin yung langto natin kasi trip natin yung dahil isa yun sa mga cute na keyboard for this quarter. Pero, mali nyo, may maglabas ng bago. So, anyway. Ayun yung una. Tapos, ito yung sa ilalim. Sa gilid. Ayun, no? Ang ganda rin, no? Diba? Ganda. Okay, so bubuin natin yan pagdating nga nung keycaps. Hindi ko lang sure kung kailan kasi nga on the way pa. Basta una ko pa yung orderin kasi sa mga to, pero nagsabay-sabay. Tapos ito yung libre na, hindi, ito yung isa. Anyway, so yun lang. So pinakita ko lang sa inyo kasi nga, tulad nga sabi ko, i-build natin or lalagyan natin ng keycaps yung iba nating keyboard. At siguro dito natin tatapusin dahil yun na yun, buksan na natin lahat yung keyboard. Dun sa nagsasabi dyan ng keyboard na naman, hindi yung keyboard, nakita mo naman. O ikaw yun, malamang ikaw yun. Hindi yung keyboard, keycaps. Sige na, bye-bye, babu. Itago na lang natin siya sa pangalan na Bek Bilbel Sarado. Shout out sa'yo.